piston yan. Okay. And then, yung instruction is to greet nyo muna yung you say hello, good morning, and good afternoon sa bata. Oh, let's presume it's afternoon na po. It's afternoon na talaga. Good afternoon na. Okay. Kapag ka tumingin po siya nun, ino-note nyo siya. I-check nyo ang yes. Kapag ka hindi po tumingin ang bata, hindi niya pinansin, no, and then no. Okay? Hindi siya nag-respond or response. Next po. Let's have number 2. Tells one's name, identifies oneself. Meron po siyang note. Look at the instruction. First, the teacher introduces her or himself. So, ako po muna magpapakilala. Nak, anong pangalan? Nak, ako si Ma'am Annalisa. Anong pangalan mo? Okay. So, kapag nagawa niya, wala nang susunod na adlib, ma'am. Check. Yes. Okay. Pero, usually po, pagka mga lower section yan, usually medyo timid and shy sila. Basta pag nasabi na yung pangalan, that is a yes. Okay. Let's go to the next one po. Number 3, responds to or nods head appropriately when spoken to. Instruction, tap the table. So yung teacher muna, the teacher note, sabi niya dito, dyan po kasi wala siyang mga note, pero pag nasa inyo na yung tool, merong mga note po dyan. So sabi niya, note, the teacher taps the table. So, reminder ma'am, tatandaan niyo kung ano yung pattern na ginawa ninyo. Narinig mo bang pinalo ni teacher yung table? Narinig mo na ba? Kapag sinabi mo po, hindi, no na siya. Then, ma'am, kasi you can only repeat ilan? Twice. Okay. Magaling mo marami si ma'am in fairness. Okay, next. Repeats the table. The competency is repeats table tapping patterns correctly. So, uutusan niyo po siya, anak. Pakitap mo nga yung table mo. Gayahin mo si ma'am. Hindi mo narinig. Oh, hindi siya nag-response kasi hindi niya nga narinig. So, doon clear na meron na siyang problema. So, ino-note niyo po sa actual learner's response. Parang at risk na kagad si ma'am, no? Okay. Competency number 5. Recognizes 2 to 3 word instructions. Instruction, do the following. Naktayo ka nga. Umikot ka. Sit down. So, ilan po yung instruction na binigay ko? 3. Kapag nagawa niyo po lahat, we will mark? Yes, check. How about kung ang nagawa niyo lang po ay 2? How about kung isa lang? That is a no. And then you will note sa actual learner's response, was able to follow the first and second instruction or wasn't able to execute the second and third instruction. Ganun lang po siya. Okay, let's proceed to the next. Response to 2-word combination. Instruction. Take note if the learner recognizes 2 to 3 words instruction. Sabi niya dito, observe in item number 5. So kung ano yung ginawa ng bata dun sa number 5, ganun din dun sa item number 6. I-check mo rin siya kung yes or no, kung nagawa niya. Kung mag-follow up lang po siya dun sa number 5. And then number 7 na tayo. Calls family members by name. That is the competency. Ano yung instruction? Who are the members of your family? What are their names? Okay, so itatanong mo sa bata na sino ba yung miyembro ng pamilya ninyo?
Okay. Regardless kung ano ang tawag niya, kay nanay, kay tatay, basta na name niya. Anong mga pangalan nila? Okay, mag-no-no. Nasagot niya ba yung tanong kong pangalawa? Okay, so i-check nyo yung pulse. So, ang naano niya lang, 2 out of 1, isa ang nasagot niya. Anong check po natin? Yes or no? No na siya kasi dalawa lang yung items. And then mag-note kayo, wasn't able to tell the names of his family member. Okay po? And then, next item, tell stories to peers, class, and teacher coherently. Instruction, tell me about your family. Tatanungin mo siya, anak, magkwento ka nga kung ano yung mga ginagawa nyo or tungkol sa pamilya mo, tungkol kay nanay, kay tatay. Kapag ka medyo mahirap po kasi yung question, kailangan mo siyang i-rephrase para maintindihan. Take note, grade 1 lang po sila at yung mga i-assess natin ay yung may probable cause na at risk po sila. Okay po? Sige na. Kwento ka nga tungkol sa pamilya mo. Si daddy po, tsaka si mommy, tsaka si kuya, at natawa ako, palagi po sila wala. Tapos kami po na si mami. Okay. Kapag madaldal ang bata, pabayaan lang na matapos siya. And then, you just check yes po. Okay. Kaya kung halimbawa, hindi po nakaganyan lang yung bata. No. Tapos note mo. Doesn't want to respond to the question. Okay po. Next. Number 9, competency answers WH questions. Instruction. You're going to ask the following question. Ilan po sila? 4. So, let's ask her the following questions. Anak, ano ba yung ginagawa mo bago ka pumasok sa school? Ano yung mga bagay na nakikita mo sa school? Yung classmates ko po, tsaka ako mami. Sino yung mga nakikita mo sa school? Kayo po, teacher. Anong ginagawa mo pag nasa school? Okay, ilan po yung tamang nasagot niya? 3. Okay, so yung mali niya po doon is? Okay, so check pa rin po siya kasi majority ay nasagot niya. Ino-note nyo na lang yung hindi niya naisagot. Okay. So that is for competency number 9. Competency number 10. Identifies familiar objects when presented. So meron po kayong sa box niyo po ba may mga ganito na? Okay. So ito po yung mga materials na ating i-present sa bata. We have the ball, we have the pencil, and the book. Okay, mahalaga rin po na bawat object na gagamitin ninyo, as much as possible, magkakasama na sila. Kagaya po ng ganito. May label na siya kung anong item number para hindi na po kayo magkukumahog or mahihirapan na maghanap pa sa treasure box ninyo kapag gagamitin nyo na. To save time na rin po kasi limited lang, 10 minutes po. Okay. So, okay, sabi niya dito, note, the teacher gets 3 objects from the box. Sabi niya po pala, 1 at a time. So, nakaready na siya ng ganyan, isa-isa. And then, you're going to ask the child to identify each object presented. Unahin po natin siya. Anak, ano to? Ito. Okay. And, kailangan po ba ko correct ko siya sa sinabi niya hindi niya alam? Hindi po. So, ilan po ang tama niya? 2. So, i-check pa rin po ang yes. Wasn't able to identify the book. Okay. Ay, nandun pala. Okay. Competency 11 naman po. Describe simple and familiar
object. Same pa rin po yung materials, ha? Na, ilarawan mo nga kay teacher kung ano tong bola na nakikita mo. Ilarawan mo siya. Anong nakikita mo dito na? Ito nga, i-describe or ilarawan mo nga ito. Kung wala na siya, okay na po yun. Next. Doon ang papasok ang poker face. Wala ka nang i-express, kundi mag-check ka na lang at mag-no. Okay po? So, nakailan po siya? Dalawa. Okay. So, i-check. And then, wasn't able to describe the book. Next po tayo. 12. Picks up the letters. Materials. Square cards with letters. Okay, ito na po yung susunod na yan. 12. And, take note din po, pagkatapos po ng every activity, mabilis po pakibalik sa lalagyan para hindi crowded ang table. So, letters po tayo. Mamaya po, i-distribute namin yung mga gugupitin ninyo. And, nakapag-laminate na po ba kayo? No, not yet. Pero yung iba, meron na po na. Okay. So, ang gagawin niyo po, note, sabi niya dito, you're going to place the letters and number cards on the table. So, ito po yung mga letters. I-rumble niyo po sila, ha, pag po magkakasama. Ihaharap niyo po sa bata yung mga letters and numbers. Pwede po kayong medyo tumayo-tayo para nakikita niyo po kung paano po i-ready yung mga letters and numbers sa bata. Pag pinakialaman ng bata, tanong ni ma'am pag pinakialaman ng bata, sabihin mo lang, wait lang, anak, pasimple ka na lang. Pero huwag mo sasabihin, ay, huwag mo hawakan, baka naman umiyak. And so, instruction, ano ba yung papagawa natin? Pick up the letter. So, pakikuha mo nga yung lahat ng mga letter dyan. Okay, so lahat po ng letters nakuha ng bata. So it's a check or yes. Pero pagka meron pong pinick up na number, i-note nyo na rin po. Okay. Kung isa lang naman, just note na lang po. Let's go to competency number 13. Makes random non-speech sound. Ang instruction, ang itatanong po natin sa bata na ano ang tunog ng motorsiklo? Okay, so nasagot niya. Pero may tatanong po sa akin ng first day dun sa class A. Sabi niya po, ma'am, paano kung hindi pa nakakita ng motorcycle or motor ng bata? Pwede po bang gumamit ng picture? Pwede po ba or hindi? No, kasi hindi siya part ng script natin. Hindi visual ang ating objective. So, check siya. And then, susunod po, competency 14. Discriminates initial
middle, and final sounds. Instruction. Identify the initial sound of the words as, act, and and. Yung materials, nakikita niyo na po. Ito ma'am, medyo mabigat siya para sa isang grade 1 pupil kapag ka initial, middle, and final. So medyo hinay-hinay po tayo ng konti. Sasabihin niya ng mga grade 1 teacher, ma'am, nung kinder sila, nagsamsapsa sila, pero hindi naman nila alam. We should not put the blame on them. Kasi ang mga CBC po kasi, pag kinder, tinuturo lang at the end of the grading period na po, di ba? End of the school year. So basically, hindi pa nila talaga nag-grasp lahat ng sound na yan. Okay, so here are the words and, as, and act. So kagaya po na sinabi ko, nakaharap kay learner. So, ang itatanong po natin, anak, kayo na po ang magbabasa ha? Kasi ang itatanong mo lang naman yung initial sound. Anak, this is as, act, and. Ano yung unang tunog na naririnig mo sa bawat salita? As, act, and. Okay, ilang beses ko po binasa sa kanya? Dalawa. So, nasagot niya, that is a yes. Okay, paano po kapag dalawa na, hindi pa rin? No na po siya nun, okay? Susunod po, identify the middle sound of the words pat. Okay, so we have the word pat, mat, and bat. So anak, makinig ha? Ano yung nasa gitnang tunog na maririnig mo sa mga salitang ito? Pat, mat, bat. Pat, mat, bat. Supposing hindi mo siya nahirapan ka na. Ulitin ko ha? Pat, bat, mat. Okay. So, siya, mahirap sa bata ang middle sound, di ba? Kung nakuha niya, good. Pero in reality, madami ang magkakamali sa middle sound. So, mag-no-note na lang po tayo, okay? Kung nasagot niya yung dalawang word, okay lang siya. So, kung hindi, no na lang po. Okay? Next po tayo. Identify the final. Ayan, ang final medyo okay na siya eh. Ito naman na, papakinggan mo, tapos sasabihin mo kay ma'am kung ano yung naririnig mong tunog sa ulihan or dulo. Ana, Eva, Aga. Ana, Eva, Aga. O ano yung narinig mo sa bandang dulo or ulihan? So, poker face, pag-check lang, yes or no, and then no. So, mali po siya doon, di ba? On that item. Item number 15. Imitates words, phrases, and or local TV, radio, commercial. So, ang instruction po dyan, nasa na ba tayo? 15 tayo, naman repeat what I will say. Okay. So, repeat, ipaparinig mo sa bata kung ano yung sasabihin mo na. Pakiulit mo yung sasabihin ng teacher, my teacher, my hero. Okay. Expression ko lang po yung okay, ha? Pero pag kayo, huwag po kayong mag-okay. Pero kung naka-okay kayo, okay lang naman, wala namang ano yun. Okay, so i-check natin. Next, 16. Habang pong nag-aano tayo dito, pwede kayong kumain. 16. Read the following words. Is, are, has, for, give, his. Note. Ito, may note po siya. Let the child
read the words. Yung kanina po sa 14 and 15, ay sa 14, ang teacher lang po ang magbabasa, di ba? Ako pong nagbasa. Dito po sa item 16, ang child ang magbabasa. Kasi ano pa lang siya, English. Pwede pa Tagalog. Medyo pinaalam po ng pati yung voice natin. Okay po. Okay, so flashcards po, we have the words is, nakaharap pa rin. Nasaan si R? Has, give, for, and is. Okay. So, ang bata po ang magbabasa. Pakibasa mo nga to. Kahit hindi po sunod-sunod ha, kahit shuffle. Ang technique po dyan, umpisahan nyo na dun sa pinakamadali or shortest na word. Pakibasa mo nga to. Okay. Nagre-reklamo po siya, di ba? Dapat po ba magre-react po ba ako as assessor? No. So, ilan po yung tamang nabasa niya? 4. So, is it a check or no? Check. And then, ino-note po natin, mali yung his niya. Pagdating sa give niya, nagreklamo na siya dahil madami daw. So, ino-note niya rin po siya. Clear po ba? Mahirap po ba ang communication skills? Medyo po ba? Parang po, no? Lalo na sa visual final. Okay, so susunod po, competency 17. Recites common nursery rhymes. So sabi niya dito, let the child recite common nursery rhymes. Anak, anong kinder ka or ngayong grade 1? Mag-recite ka nga kung ano yung mga nursery rhymes na kinakanta niyo sa klase. Sabi niya, ayoko teacher. Pipilitin ko po ba? Hindi po. So, ino-note ko. Ino-note lang po natin na ayaw ni learner na mag-recite ng nursery rhymes. Okay, susunod po. Kung kakanta siya, umpisa lang, yes pa rin yun. Ang importante na execute niya, nag-follow siya dun sa sinabi mo. Kahit hindi siya buo, basta nag-recite naman siya dun sa kaya niya, nag-recite pa rin siya ng nursery rhymes. That would be a check pa rin po siya. Pero pag wala na, hindi talaga inumpisahan, wala yun lang. That is a no na. Kung hanggang doon lang ba yung kaya niya eh, di ba? Tsaka wala naman pong instruction na complete. Okay. So, pagdating naman po doon sa items, number 17, yan, hindi na po sa bata yan. Sa teacher na lang yan. Yan yung mga i-observe niya during the other items na in-execute niya sa bata. Kagaya ng prefers talking rather than using gestures and physical communication. Nagsalita ba siya? So, i-check. And then, answers incomplete sentence when asked, kompleto ba pag sumagot siya? O, i-check nyo. Kung no, sabihin nyo na lang, can answer incomplete sentence. Tapos note, sabi niya, yung sa 20 to be observed during the while the learner answers the WH questions. Expresses thoughts or ideas. Na-express niya ba kung ano yung nasa loob niya or dun sa sagot niya? Kagaya ng nursery rhyme, na-express niya po ba? No, di ba? So mag-note lang, ino-note lang po. It speaks in articulated manner. Hindi po ba siya bulol-bulol or putal-putal? Diretso po ba siya pag gano'ng nagsalita or sumagot? So, ino-note niyo po kung yes or no. And then, 22, controls volume of voice when in conversation.
Yung boses niya ba ay sobrang lakas or hina po ba? Isusulat mo lang po dun sa actual learner's response. Meron bata po kasi na hyper, di ba? So may encounter kayo. Ako meron akong na-encounter eh. Kaso, hindi mo naman siya pwedeng bawalan or biglain, di ba? Ang magagawa mo lang minsan is tingnan mo lang siya para yung message mo, mabasa niya sa mata mo na gusto mong pahinaan yung boses niya. 23, speaks with voice quality. Mahina bang malakas ang boses ng learner ko? Ibig sabihin, medyo mahihayin siya. So, susulat mo lang doon, speaks in a soft manner or kaya is timid and shy to answer. 24, speaks with uninterrupted flow of sound, words, syllables, and phrases. Kung dire-diretso mo siyang sumagot, ino-note nyo po kung oo or hindi. Check and then mag-no. Okay, yung number 25, eto, sa bata na po ulit yan. So, habang ikaw nag-check ka, hayaan mo lang mag-relax si learner dun sa ibang items habang nag-check ka. Sa 25 naman, ayan na yung panghuli. Bakit po natin itatanong sa bata yung item number 25? Kasi di ba may mga susunod pa pong competencies, treasure box, let's get physical, work of hands, yung mga yan. So, dun sa number 25, instruction, tatanungin mo siya na, nagugutom ka na ba? Nauuhaw ka ba? Gusto mo ba magbibi? Anong gusto mong gawin? Gusto na daw umuwi. Kapag kasabagot ang bata ng gusto mong umuwi, anong isasagot ninyo? Sabihin nyo na, pahinga ka muna, sandali na lang tayo, ha? O kaya uminom ka muna, kain ka muna, okay? Basta nasagot nyo na yung mga sagot dyan, sa bandang huli, pwede na kayo mag-adlib ng konti, kasi po, ino-note nyo na yung time and dead ninyo. So, bigyan nyo naman ang bata kahit ng 1 or 2 minutes para makainom lang, or makabite kahit ng biscuit, or makapag-candy, para ma-ready siya, or what do you call this one? Para bago siya makapag-start, ma-motivate mo na siya for the next communication skills. Kasi kung pagsasama-samahin mo, napakadami po, di ba? Per item po is 25. So yung minutes natin, 10 minutes lang siya, di ba po? Okay, so don't forget time and death. Okay, so application na po tayo. Okay.